Ang Ilocos Empanada. It's viral. And ketchup. Simpleng suka. Inakurat. Ito ma. Adana pergis. Adamit perfect. Perfect na perfect. Asan yung perfect kanina? Ito. Ito yung perfect. Hindi naman perfect masyado, pero okay lang. Try natin. Ayan, oh. Napigsahan nga nag-perfect. Ayan, ako. Okay lang. We're from Ilocos Norte. Tignan natin. Crispy. The egg na. Himas. Tignan natin sa ketchup. Himas. Try natin sa pinakurat. Ang sarap pala ng pinakurat na to. Manghang. Hindi masawsawan. Tamnay, kamsat. First time, gumawa. Basta